Hello, Boss Bell. Good evening. Ma'am Chin, good evening. Playing, Ma'am Chin. Sergio Sakar, good evening. Pokulan. Sergio Sakar, dito ako sa ito kaya sino ang nakalamang. Tonyahan highlights. Wow! Thank you, Ma'am Jean, sa palipad. Wow, Busbel! Thank you so much. Maraming salamat sa inyong dalawa. Makulay ang aking gabi ngayon. Wow, thank you. Thank you, Busbel. Thank you sa pa-members. Thank you so much sa renewal of membership.
Sergio sa car, playing. Dito ako sa part 4, 2 hours ago. Sige, Ma'am Jean, thank you so much. Dami mong plansyahin, Ma'am Jean. Ilang araw na. Dito ako sir ha sa part 4 mo. Ala, oy, 4 na sako. Grabe naman. Lahat ba yan gagamitin nila? Ang isang sako, 2 araw ko, Ma'am Rose. Diyos ko, Mio. Ilang tao ba yan ang pinaplansyahan mo, Ma'am, Ma'am Jean, nga napakarami naman? Sir, just sa car playing lang ako sa iyo, sir, ha? Gamitin niya sa event ng bonsai. Yung cover sa lamesa. Ah, okay. So, maraming bonsai dyan si boss mo. Magkano naman yung isang bonsai, Ma'am Jean? Siguro ang mahal-mahal, Ma'am Jean, no? Usually, anong ginagamit niya na halaman na binubonsai? Yung balete ba o yung mga bulaklak like bougainvillea? Wow! Ang laki pala, Ma'am Jean. Ang mahal-mahal pala. Siguro ilang years na yan, no? Ilang years na yung isang bonsai. Wow, ang laki naman. Ang mahal. Sa mga Chinese kasi at Hapon, yan ang gusto nila, bonsai. So, ako, nag-umpisa na ako, Ma'am Jean, magtanim ng bonsai. Kasi yan din ang gusto ko, nag-umpisa na ako magtanim ng bougainvillea at gusto kong i-bonsai din. Kasi ang ganda tingnan. Ma'am Jane of Lisbayan, good evening.
Kamusta, Ma'am Jean? Di ka ba busy ngayon? Kasi magplansya pa ako. Sige, Ma'am Jean. Thank you so much. Ay, wow! Thank you so much, Ma'am Jean. Thank you sa pag-watch. Thank you so much. I-play din kita, Ma'am Jean, ha? Dito lang tambay ulit, Ma'am. Hugas pa ako pinggan. Okay, Ma'am. Thank you, Ma'am Jean. Mag-ano din ako, mag-play din ako sa iyong videos. Ma'am Jane, dito ako sa 1 minute and 42 seconds. Ma'am Lisa Vlog, good evening. 8 tamsak. Thank you. Hello sis, Lisa. Good evening. Di ba nag-live si Intay Nims ngayon, Ma'am sis Lisa? Hello Sir Josakar. May natapos na ba ako? Okay. Pagkatapos ko mamaya doon din ako magtambay kay Inday Nims. Sir Josakar playing. Ma'am Lisa, play kita ha. Sandali ha. Bigyan kita jacket. Bigyan kita nagiginaw si Ma'am Lisa. Okay, thank you so much, Ma'am Lisa. Sir Josakar, thank you. Play kita, Ma'am Lisa. Ay, pangalawang video na to, Sir Josakar ha. Pang-apat na part ng highlights game. Ma'am Lisa, dito ako sa iyong tomato tulips. May harang. May harang agad, Ma'am Lisa.
Arlene D, good evening. Ano tong sitaw? Ano tong lulutuin ni Ma'am Tomato Tulips? Itong lulutuin ni Ma'am Lisa. Saan ka dito, Sergio, sa car? Sa pang-apat na highlights. Harang, Sergio, sa car. Doon siguro, Sergio, sa car sa kabila. Ma'am Janice ba? Yan, playing pa rin.
malaki pang misyon ng GMA Integrated News pagtatampok dun sa mga istorya na nagbibida dun sa talento ng bawat Pilipino. Kaya-kaya makipagsabayan sa buong mundo. Wow, ang haba ng harang ni Ma'am Jean. Sergi Socar. Sundan pa tayo ng mga patag lilis na yun.
Dito ako sa fall highlights of the game. Sergio Sakar. Ma'am Jean, sikat to na Mirror of the World, Bohol. Sergio Sakar still playing, sir, ha? Ma'am Jane, pumunta ka pa ng Sikatuna dito sa... Bohol pala ito. Ganda, oh. Kasi may Sikatuna din dito sa amin, eh. Barangay Sikatuna, Isabela, Negros Occidental. Bohol pala ito. Lenin Peace. Statue of Liberty. Netherlands. London Bridge is falling down. Ang bridge is... Wow, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Ano siya galing nga. Kaway-kaway dyan sa nandito. Ay, mas tuyo ako.
Ma'am Jean, Luzbel. Dito na ako sa iyong madaling gawin, Ma'am Jean. Chocolate chips. Luzbel, dito ako sa unboxing pasalubong. Playing Ma'am Lynn, Ma'am Raketerang Bisdak. Sergio Sakar. Yung isa sa mga lalaki kasi si Bebe, nakasama na namin sa posta. Wow, 3 minutes. 3 minutes ang harang ni Ma'am Jane.
my goal and that's why I'm here.
Health Hunkers, good evening. Pero may puntos yung nais ko. Kailangan natin paluwain sa kanyang sitwasyon. Ito lang naman yun.
Daming harang ni, Sergio Sacar. Dami mong harang. Hindi na, tapos na. Maghanap muna ako dito, Sergio Sacar, ha. Full highlights. Game, RTRC, Blue versus Mentors. Health Hunters, very delicious. Your mutton keema is very delicious. Look likes delicious. Borders Adventure, good evening. Bago ka lang ba dumating? Borders? Galing opisina? Wow, very delicious. Many condiments. Adventure, kamusta? Ma'am Abby, the Explorer. Thank you so much. Good evening. Tumutuyok yung aking Thank you, Ma'am Abby. Medyo tumutuyok ang aking signal. Ma'am Abby, i-play kita mamaya ha, Ma'am Abby ha. Dalawa lang phone ko. So may naka-play ngayon. Oh, next video, Health Hunters. Wow, yummy. Chicken, new recipe, 1 kilo. Chicken, parang chicken curry sa atin dito. Ma'am Abby, thank you so much.
I like Indian food. Many condiments. Wow. Ano na yan? Cashew? Cashew nuts? This is cashew nuts. Health hankers. Just like cashew nuts. And what is this? You're welcome, health hankers. Spot oil. Ang dapat. More oil. Tukad mo. Lagyan ano. Lagyan ferment. Tapos ano. Wow, nagpe-play ka din ba, Sir Jusakar, ng ano ko, videos? Wow, thank you so much, sir, ha? Still playing pa rin ako sa iyo, ha? Sir Jusakar. Thank you so much. Boss Bell, dito ako sa tanim sa probinsya. Very delicious, health hankers.
Nalikatumbal. Gusto ko lang naman gumanti sa lahat ng ginawa niya sa pamilya ko eh. Dahil kaya pinagpapagod yung pamilya ko. Gusto ko lang naman siya masulatan ng konti, pero iba naman ginusto yung gusto niya. Gusto ko lang gumanti. Lahat ng ginawa niya sa amin. Natuyo na ko ah.
Borders! I-play kita pagkatapos ko ha. Pagkatapos ko live. Biryani. You're welcome. Borders, adventure, i-play kita ha pagkatapos ko live. Thank you, Lord. Sergio Sakar. Ilang videos na ba ito? Basta ang dami na. Ang dami na, Sergio Sakar ha. Ang dami ko na na-play. Time check, 9:49 in the evening. Mahina na yung signal ko kapag marami ng videos na na-play. Border Adventure, i-play kita after ko mag-live ha.
Time check, 10:01 in the evening. Mag-end na po ako. Thank you so much, Sir Jusakar. Health Hunkers. Mom Jean, TV Mix. Mom Jean, Mix TV. Bell, TV Mix. Nakalipat ako, sorry. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Adventures, thank you.